So, guys, sana panoorin niyo ako. At bago pala tayo mag-umpisa, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel. And kapag magustuhan ninyo yung aking video na i-share ko sa inyo, aking recipe, and huwag po sana natin kalimutan magbigay ng like. At pag-hit na rin yung upang every time na meron akong ina-upload, manonotify kayo. So, let's start. Ito yung ating mga ingredients. Ito ay breast chicken fillet. Lalagyan natin siya ng, lalagyan natin siya ng onion powder. At saka ng garlic powder. So, at yung ating lemon peel. So, umpisa na natin. So, ito. Hatin siya. Ito yung aking breast fillet. Kailangan natin punasan siya para matanggal yung excess water. So, lagyan natin siya ng garlic powder. Onion powder. At yung grated na lemon peel. So, ayan. Atin lang siyang halo-haloin para kalat yung sangkap. At ng black pepper pa pala. Parang dash na siya. Black pepper. So, ipa-fry muna natin yung breast. Maglalagay na tayo ng konting olive oil. Ipa-fry natin yung chicken breast. So, ipa-fry na natin. Medyo mag-brown siya. Balik tayo na natin. So, ayan. Kapag nag-brown na siya, hindi kailangan ito luto. Kasi kailangan juicy lang siya.
brown. So, ayan. Ito na yung ating fried breast chicken. So, nagpainit ako ng isang kawali. Lagyan natin ng butter. 1 teaspoon na butter. Onion. Garlic. Ilagay na natin yung ating mushroom. So, sa inyo, kung meron kayong yung fresh na button mushroom or baby mushroom, mas okay yun. Ako yung ginamit ko is yung thyme mushroom, button mushroom. So, ikitis na lang natin siya. Ilalagay natin yung ating mga herbs. Rosemary. Thyme. Wala akong fresh na thyme, kaya ginamit ko is yung dried na lang. 1 teaspoon lang. Maglalagay na tayo ng black pepper. Lalagyan na natin ng chicken broth. So, ayan. Lalagyan na natin siya ng heavy cream. So, matigas na, ikita nyo, matigas yan kasi galing sa ref. Kaya, buo siya. Malulusaw din yan. Walang matigas na tinapay sa mainit. Naapoy. Ganun. Biglang ganun. Ayan. So, pahihinaan lang natin yung apoy. At pakuliin natin siya ng hanggang sa medyo maging malapot na yung sauce. Ayan. So, nakikita nyo yung itsura niya. Lalagyan na natin siya ng cheese. Kung may parmesan cheese kayo, pwede. Mas yun yung dapat. Kaya lang wala akong parmesan cheese. Kaya ito na lang yung ginamit ko. Pakukuluin lang natin siya hanggang lumapot. So, ayan. After siyang itikman. Okay na. Ilalagay na natin yung ating chicken.
Hintayin lang natin siyang kumulo pa ulit. Para maging mas malapot na yung sauce. Kung meron kayong mga chives sa bahay, pwede rin yun ihalo. Mas nagpapasarap siya kasi mga herbs yun. Lalagyan pa siya natin ng konting salt kasi parang kulang pa sa padjak. Pakuluin pa natin hanggang sa maging malapot yung sauce. Sarap na. I-check na natin. So, okay na. Ito-turn off na natin yung heat. So, ayan. Sarap. So, nakikita nyo, ito yung ating creamy mushroom recipe. So, thank you for watching guys, at sana sa next video ay sundan nyo pa rin ako at samahan nyo pa ako. Kung nagustuhan ninyo yung aking nilutong recipe ngayon, sana bigyan nyo ako ng like, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe, at huwag nyo rin kalimutan i-hit yung notification bell para every time na nag-upload ako, ma-notify kayo. So, thank you for watching and bye-bye. See you again next video. Bye-bye.